several cases. Pwedeng kennel cough, pwedeng heartworm, pero masyado pang maaga for heartworm. So uunahin natin yung sa bacteria, yung possibly due to Bordetella bronchoseptica. Nakuha niya yun by air. Kunyari lumabas siya, pag-groom, doon niya nakuha kung may nakasabay siyang ibang aso na may sakit din. By aerosol, nakakuha niya. Tapos after a while, say mga 7 to 10 days, yan lumalabas na. No, most of the time, yung kennel cough, self-limiting. Ibig sabihin, kahit wala kang gawin, gumagaling. Pero sa kanya, kung na masyadong malala yung reverse sneezing, antibiotics. Bali po yung bibigyan antibiotics. Tsaka na po. Maganda kung may nebulizer para ma-nebulize siya. So sabihin mo na lang na ano siya, na pwedeng i-nebulize if hindi siya gumagaling kaagad. Kasi pag nag-antibiotics tayo, expectation natin yan, mga 3 to 4 days, improve na back to normal. No? Ano po yung yung sa nebulizer, yung mismong cup niya, yung pantao or papalitan? Pwede yun. Ang usually mga kliyente namin meron, bumibili na sila ng extra para sa dog. Yung cup tsaka yung hose, no? So, ano po yung antibiotic? Magbibigay tayo antibiotic sa kanya. Sige. Tapos by tomorrow, paiinumin mo rin siya. Via syringe lang din po. Syringe natin, ha? Sige, waka mo.